Muling nananawagan ang pamilya ni James Asmenes at Felix Salaverria sa publiko para sa tulong sa paghahanap sa dalawang aktivista na dinukot sa lungsod ng Tabaco ilang buwan na ang nakalipas. Ayon sa asawa ni Asmenes, nitong Pebrero 28 taong 2024 ay eksaktong 6 na buwan na mula nang mawala si Asmenes at hindi pa rin sila nagkakaroon ng anumang impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng mga ito. Kahit na 1,000 ID pa yan, na kahit na iba-ibang pangalan, kahit na hindi sapat na dahilan yan para siya ay dukutin. Okay? So, anong kaso nun? Di ba? Kaso ba yon? So, kung kaso man yan, isampa nila sa husgado at mag-hearing. Never na dahilan yan para siya ay dukutin. Ayon naman sa grupong Karapatan, isang paglabag sa karapatang pantao ang pagdukot kina Asmenes at Salaverria dahil sa pagiging aktivista ng mga ito. Ako pa isang officer ng karapatan at we stand in solidarity with families and victims of themselves victims of human rights tulad po ni Ma'am Cora. Ang hustisya po ay nananawagan na magtulungan ang mamamayan sa paghahanap kina Felix at James Asmenes at mailitaw na ito sa lalong madaling panahon dahil lumalakad ang araw, 6 na buwan na ngayon mula nung August last year. Ang dami na rin gumugulo sa isip natin kung ano na ang nangyayari sa kanila. Gayunpaman, ay ipagpapatuloy umano nila ang kanilang pagkilos upang mahanap sina Asmenes at Salaverria at maibigay ang nararapat na hustisya sa kanilang pagkawala. Hindi raw sila titigil hanggat hindi nabibigyan ng hustisya ang pagkawala ng mga biktima. Pwede ko pong sabihin lalo na sa general public, hindi ang karapatan natin innate mula nung pinanganak tayo, atin na yan. Hindi nila dapat kunin, hindi pwedeng kuhanin sa atin, lalo ng karapatan sa buhay, karapatan sa kalayaan, karapatan sa economic, sa trabaho, marami yan. Nananatili na nakikipagkaisa sa lahat ng mga pamilya na biktima ng pang-aabusong sa karapatang pantao. Matatandaan, noong taong 28 taong 2024, dinukot si Asmenes sa kanyang boarding house sa barangay San Lorenzo, Tabaco City. Agad na iniulat ng kanyang kapwa-aktivista na si Salaverria na naninirahan sa isang boarding house sa barangay Cobo, Tabaco City ang insidente sa grupong Karapatan. Ngunit noong Agosto 29 taong 2024, natuklasan ng grupong Karapatan na dinukotin si Salaverria ng mga hindi pa matukoy na mga kalalakihan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.